Hello! Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa lahat po na nanonood ngayon. Welcome back to my YouTube channel! Sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe, please subscribe po dito po sa baba or comment po pagkatapos nito. Morning po sa lahat! Maraming salamat sa pag-order ulit sa aking kaklase noong college na si Jermaline Rosario. Wala siya dito, nasa Manila kasi lockdown. So, pinadala niya yung pera at ito yung para sa tita niya na magbo-birthday. Ang order niya ngayon ay spaghetti. Ito yung spaghetti na order niya. At saka bibingkang lati. And then siomai. This one is siomai. Saka, yung pag-deliver nito, dideliver sa kami sa Goldilocks. Saka yung cake. And then, yung balloons na free. Happy birthday sa tita mo kay Ate Metring. Happy birthday po. Maraming salamat sa pag-order mo, Met. At sa pagtitiwala. At mag-ingat ka dyan. Alam ko na nasa Manila ka ngayon. Wala ka sa Pangasinan. Ingat ka dyan, Me. And thank you sa pag-order mo at pagtitiwala sa akin. So, paano? Papunta na kami sa bahay nyo at ihati namin itong order mo. Maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ngayon sa aking YouTube. So, paano? Bye-bye. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Ingat po.